Pagpalang araw, ako nga pala si Bert at malalaman nyo ngayon kung ano itong pinakamatinding panlilinlang, pinakamasamang manipulasyon na ginawa sa bawat tao o individual upang hindi na gumawa ng mabuti o iwasang gumawa ng masama sa kapwa. Dahil ito ang pinagmumulan ng pinakamatinding guilty sa sarili, na imbis na ituon sa mabuti ang kanilang gagawin araw-araw o mabuti sa kapwa, ay inalis na nila ito sa sarili nila dahil sa pinakamasamang manipulasyon na ito. Kapag natapos mo ito at naanalisa mo ito, siguradong mawawala na ang guilty mo na mayroong kang kasalanan na namana kanino man. Kung naghahanap ka ng mga kasagutan at open-minded ka, panoorin mo ito. Ngunit kung naligaw ka lang dito upang mag-usisa at hindi ka naghahanap ng impormasyon, payag mo na lang panoorin ito dahil ayaw ko makasakit ng damdamin ng ibang tao at pangunawang ng tao, dahil nire-respeto ko at kinikilala ko ang bawat isa na may alayaan tayo kung anong gustong gawin natin sa sarili natin. Ano ang dapat na gawin mo sa sarili mo? May free will ka. Ibinigay na yan sa'yo. Hindi ka pa man ipinapanganak dito sa ilusyon na mundo. O umpisa pa lang sa pagkabata mo, dyan na yan sa sarili mo. Yung kapangyarihan na ibinigay ng kataas-taasan sa sarili mo na pumili ka kung anong gusto mo gawin dito sa mundo. Kaya nire-respeto ko ito. Ngunit kung gusto mong makaiwas, dahil baka isa ka rin sa nakakulong sa invisible na kulungan, o may mga lason o poison parasite sa sarili, at mawala itong panliling lang na ginawa sa'yo, upang makaiwas ka na hindi magandang nararanasan at guilty sa sarili mo, ay panoorin mo ito. At ito yung sinasabi na namana daw na kasalanan dahil sa kagagawan ng ninunuta natin noon, dahil sa kumain daw sila ng kung anong prutas na ipinagbabawal, at dahil sa mga sitwasyon na yun ay nagkaroon yung sangkatauhan o individual ng naman ng kasalanan. Yun po ay pinakamatinding kalokohan, upang sa pagkabata pa lang ng isang individual ay nandun na kaagad yung takot na sumunod kung sino ang nagsulat sa nagkukunwaring pinakamataas daw, sa nagsumpa kay Adan at Eva dahil sa ginawa nila. Totoo ba kayang may pagkakamali si Adan at Eva? Napakarami ko pong kapaliwanagan sa kwento na yan. Kaya ang pinag-aanalisa ko yung mga nangyayari at paniniwala na ng karamihan. At napakaraming kwento na mali ang pagkakaunawa nila sa Genesis 3 na yan, na napakatindi ng panlinlang na pinagmumulan ng hindi maganda sa bawat isa o bawat tao. At dahil dito sa sinabi na namana daw na nakasalanan, nawalan na yung tao na gumawa ng mabuti sa sarili nila at sa kapwa nila. Dahil anong iisipin? Ba't ako gagawa pa ng mabuti? May kasalanan din naman na ako. Diba? Isipin mo yan sa sarili mo, baka ikaw mismo, ganun din ang iniisip mo. Ano ang saysay ng gagawa ka pa ng mabuti sa sarili mo at sa kapwa mo? Meron ka naman palang kasalanan na namana na. Kaya dito mo mauunawaan na pinakamatindi itong panlilinlang, panluloko sa pangunawa ng tao o bawat isa, o lason ito ng invisible na kulungan o masamang sistema dito sa mundo, upang alisin na yung ng individual na gumawa ng tama. At wala na silang pakialam na gumawa ng masama sa kapwa dahil may kasalanan na pala sila. At kahit ako mismo naisip ko ito nung bata pa ako. Kwentuhan kami ng mga kababata ko, mga kalaro ko. Uy, may kasalanan na daw tayo. Nama na daw natin ito doon sa mga ninuno natin, yung kay Adan at Eva. Anong kasalanan? Habi ko wala akong alam dyan. Anong alam ko dyan? Wala ako doon. Hindi ko kasalanan yun. So, ano bang kasalanan yun? Di daw. Kasi yung kumain sila ng prutas daw, nalinlang sila ng ahas. Ngunit ang totoo,
yung sinasabi nilang ahas ay hindi yun masama at ipapaliwanag ko yan sa inyo ng nakabukod na video. Dahil mali ang pagkakaunawa ng karamihan. Doon na sila nag-focus sa ahas, hindi doon sa sino ba talaga yung ahas. Ngayon, nung naisip ko na, paano nangyari yun? Bata-bata ko pa, may kasalanan na ako. Sabi ko, kalokohan ang tawag nun. Bata pa lang po ako nun. Inusisa ko rin sa mga matatanda at magulang ko. Ganun din ang paniniwala nila kasi nakakulong nga rin sila sa invisible na kulungan. Kaya, lang naisip ko kaagad, paano nangyari yun? Ba't ako gagawa pa ng mabuti sa sarili ko? May kasalanan na pala ako. Ngunit, sa katagalan ay inanalisa ko talaga ng gusto. Doon ko na nauunawaan na. Yun pala ay isang pinakamatinding panlilinlang upang lalong mawalan na ng focus o mawalan na ng gana na gumawa ng mabuti ang individual o sangkatauhan sa sarili nila at sa kapwa. Kaya ito ay pinakamatinding kalokohan o panlilinlang. Ngunit nakadepende pa rin ito sa'yo kung anong paniniwala mo. Kung paniniwalaan mo na hindi yun totoo, ay mabubuhay ka nang alam mo sa sarili mo na wala kang dapat ikatakot. Kanino? Sa nagsumpa. Kukunwari daw na siya ang pinakamataas. Ibig sabihin pala, bakit pinagbawal na kumain dun sa prutas na magkakaroon ng tunay na kaalaman kung siya ay tunay na pinakamataas? Ibig sabihin, ayaw niyang bigyan ng kaalaman yung nilalang niya upang gawing alipin. Kontrolado niya kung ano ang gusto. Parang robot pala. Kaya dito niyo maunawaan na mayroong nagkukunwari na siya daw ang pinakamataas na dapat daw walang ibang sambahin kundi siya lang. Dito niyo malalaman ang mga sinusundan ng karamihan, yun din mismo ang pinagmumulan ng hindi maganda araw-araw dahil sa maling paniniwala nila. Kaya ngayon pa lang, alamin mo na yun sa sarili mo. Isipin mo ito sa sarili mo. Kung alam mo bang magkakaroon ka ng kasalanan na ipapanganak ka pa, mabubuhay ka pa. Kahit ako, iisipin ko nun, ba't ako mabubuhay pa? Wag na lang, may kasalanan na pala ako magsasuffer na pala ako dun makakaranas na pala ako ng hindi maganda dahil sa may kasalanan na ako. Ba't ako mabubuhay pa? Diba? Kaya nawala na ang pagkakaroon ng simpleng pag-aanalisa o critical thinking ng bawat tao dahil sa mga maling paniniwala o maling mga sinusundan nila o dahil sa invisible na kulungan. Ngunit palagi nakadepende pa rin ito sa'yo kung ano ang paniniwalaan mo dahil may kalayaan ka na gawin ang gusto mo. Nandito lang ako upang ipaalam ito sa'yo dahil ito rin ang purpose ko kaya naunawaan ko ito. Ginamit din niya ako. Dahil ang totoo, baka isa ka na rin na may dala-dala ng liwanag o spirit. Baka isa ka rin na pinili niya upang ikalat ang totoong mga salita niya o informasyon galing sa kanya upang mabawasan at maiwasan na natamaan ng kasamaan o hindi maganda ang sangkatauhan o ang karamihan dahil ang totoong kasulatan o mga salita ng tunay na pinagmulan ng lahat o true source o kataas-taasan ay hindi yan nakasulat lahat sa anumang libro o kasulatan. Nakasulat yan sa puso at pangunawa ng tao. Baka daan lang ako upang malaman mo ito at isa ka rin sa magpapakalat nito upang maka-align na ang karamihan sa tunay na pinagmulan at doon na lalabas ang sinasabi na pagbabago dito sa mundo. Hindi magunaw yung mundo, kundi pagbabago na mabuhay yung tao ng parang nasa paraiso. Dahil gagalaw sila, gagalaw ang karamihan, naka-align sa tunay na pinagmulan na hindi nakokontrol ng nagkukunwaring mataas daw, na dapat daw siya lang ang sambahin, walang iba. Sambahin na hindi mo naman nakikita. Di nyo ba ito naiisip sa sarili nyo? Napakaraming tao na nandun yung takot sa kanila dahil sa maling paniniwalang ito na nama na daw na kasalanan. Hindi lang kayo makapagbigay ng porsyento sa inyong kinikita buwan-buwan.
Nandun na yung guilty nyo sa sarili nyo. Baka parusahan ako kasi may ano daw siya, may 1% o 2%. Hindi ko alam kung ilang porsyento ang dapat sa kanya, na anong kasulatan man yan na sinasabi nila. Dahil ang totoo, hindi niya kailangan yan. Ang tunay na pinagmulan ng lahat o true source o kataas-taasan, hindi niya kailangan yan. Anong gagawin yan? May tindahan doon? Anong gagawin niya sa ginto? Papatubog niya, gagawin niyang hikaw? Kalokohan ang tawag nun dahil sa kanya ang lahat, everywhere siya. Anong gagawin niya sa pera? Bakit mayroon siyang porsyento? Pangunawa lang yun na gustong buksan mo yung pangunawa mo. Dahil yun ang totoo. Baka isa rin ito sa iniisip mo na gusto lang itong gumawa ng kwento. Kapag maniwala ka ba sa akin, isipin mo ito sa sarili mo. Kung maniniwala ka sa mga sasabihin ko, sino ba ang makikinabang? Ako ba o ikaw? Walang iba kundi ikaw. Dahil makakaiwas ka na sa hindi magandang nararanasan. Mabubuhay ka na ng malaya. Wala ka ng takot. Dahil wala kang kasalanan. Kanino ka magkakasala? Dahil ang purpose nga natin dito sa mundo ay hindi katulad sa pagkakaalam ng karamihan. At kapag nagkaroon ka na ng lakas o desisyon sa sarili mo, sino ba ang mawawalan? Sino bang magrereklamo? Walang iba kundi yung mga nakikinabang sa'yo. Nakikinabang sa kinikita mo at nakikinabang sa mga ginagawa mo. Hindi ako. Dahil ang katotohanan, ang tunay na magpapalaya sa'yo. Hanggat hindi mo alam ang totoo ay magiging alipin ka ng invisible na kulungan. Hanggat hindi mo kilala yung sarili mo ay magiging sunod-sunuran ka sa masamang sistema dito sa mundo. Hanggat hindi mo kinikilala ang tunay na pinagmulan na nasa puso mo at nasa isip mo, ay patuloy kang mabubuhay ng may takot, worry, o guilty sa sarili. Gusto ko lang na alisin ang worry at takot, guilty sa sarili mo. At gusto ko lang na mabuhay ka ng malaya. Dahil nandito lang ako upang ipakilala ko siya sa'yo ang nag-iisang tunay na pinagmulan o true source. At gusto kong gisingin ka o buksan ang pangunawa mo upang mabuhay ka ng malaya, upang mabuhay ka ng masaya na walang guilty sa sarili, walang worry, walang takot. See you po sa next video ko.